What is up guys? So welcome dito sa ating garage and workshop renovation part 2. So yun guys, gaya nga ng sabi ko last video, may plywood tayo dito, tapos may karton dito dati, tinanggalan natin. So papalitan natin yun ng plywood, ilalagay natin dyan. Pero maglalagay pa rin tayo ng daanan dito. So ipakita ko lang sa inyo guys yung nangyari. Yan, may daanan na dito. So ang ganda na. Dahil hindi na tayo mahirapan pumunta dito sa kabila. So yun guys, successful din naman dahil yung plano ko is hindi lagyan ng harang dito. Para presko pa rin, may hangin na papasok, hindi ganun kainit, tapos may liwanag. So yung part 1 natin guys is ibinalik ko ulit yung mga gamit dito dahil sobrang kalat dito. Yan. Pero aayusin pa natin to. Hindi pa ito yung final na ayos niya dahil magulo at makalat pa, hindi pa siya organized. So i-organize pa natin. Hopefully makabili tayo ng mga shelves, cabinets, tapos mga may drawers, ganyan, para paglagyan ng mga screws, tools, power tools, ganon. Tapos may lumang cabinet dito guys. So nagbabalak ako na medyo pagandahin na lang to dahil siya pa yung gastos. So abang-abang lang din sa video na yon. So hindi ko napapatagalin guys, gawin na natin to. So yun guys, i-explain ko lang yung ginagawa ko. Sinusukat ko lang kung gaano kalapad yung gagawin kong daanan. Tapos kung kasya rin yung mga motor. Pero hindi ko siguro kino-consider yung mga big bike pa. So wala pa naman tayong ganon. So mga small time projects lang naman yung gagawin natin dito. Siguro kung big bike man, magkakasya pa rin naman yung ganito kalapad. Yun nga lang, medyo mahirapan tayong ipasok. Pero tingin ko kasya naman yan. So ang sukat nito guys, yung lapad niya is 32 inches. Baka maging 30 pa, yan. Tapos yung taas niya is magiging 6 feet. So yan guys, pakita ko lang din to. Doon na lang tayo sa labas, mas maliwanag. So yan guys, since naglagay ako dito ng plywood noon, pero walang kahoy sa gitna, kaya gumagalaw-galaw siya. Isa pang issue nito is hindi siya straight. So maglalagay na tayo ngayon ng kahoy dahil may nabili na tayo dito sa gitna, sa dulo, pati rin dito. So ito siya guys, oh, gumagalaw. So bago yun guys, dahil maglalagay tayo ng kahoy dito, yan, 1, 2, 3. Bale, ayusin muna natin to para hindi siya sagabal sa paggagawaan natin. Ipinasok ko lang kasi to dahil makalat sa labas. So ngayon, i-organize muna natin siya.
Guys, isinabit ko muna tong mga to pansamantala, hindi pa ito yung final na ayos niya. So, maluwang na tong space na to para magawa to sa side na to para, ayun, matapos na rin and makapag-ayos na tayo talaga ng gamit.
So ayan guys, may way na tayo dito, may daanan na. So ito guys, itong pinagkatan na to is galing dito. So ito gagawin na lang din nating pintuan. Ito kasi dati walang frame, yon, walang kahoy, di gaya ngayon. Yung plywood dati is gumagalaw-galaw at saka hindi siya straight. Pero ayun nga, nagawa na natin. Tapos ito, nakapaglagay na rin tayo ng ganito. So maganda na siya. So guys, comment down naman kung maganda pang doblehin ng plywood dito o hindi na. So ayun lang guys, end of part 2 ng ating garage and workshop renovation build. So ayun guys, madami pa tayong gagawin dito at hopefully abangan nyo yung part 3 at yung mga susunod pang video dito sa ating renovation. So hanggang dito na lang muna guys. As always, ride safe. Peace!